Ingredients for chicken sotanghon. So, ito yung ingredients natin. Yan. Sibuyas, bawang, then sili, nor cubes, chicken nor cubes, patola, yan, fresh patola. Yan, ito yung sotanghon natin. Dahon ng sili. Then, ito yung ating manok. So, ito, pinakuluan ko na para malambot. Ayan. Breast part ng chicken. So, yan yung ating ingredients today sa ating lutuing ulam. Ayan. Cooking. So, ito na yung ating yan. Mayroon na siya ng oil. Ayan. Okay, so, kailangan natin painitin ang ating casserole. Casserole na may mantika. Onion and bawang. So, yan. So, sautay lang. Sautay lang natin. Hanggang yung ating bawang at yung ating sibuyas. Then, add natin yung chicken. Add natin yung chicken. So, yan. Sautay lang natin. Ibigay lang natin yung manok. Balik na rin yan. Para ma-absorb na yung amoy ng bawang at saka yung malasa at saka yung onion. Then, so, ayan. So, dahil nag-brown na yun, lagyan natin ng water. Then, 2 baso ng tubig. Glass of water. So, ayan. So, wait natin siya na kumulo. Takpan muna natin. So, takpan muna. So, check natin kung kulo na. So, ayan. Kulo na yung ating niluto. Ayan. So, next natin ilagay yung patola. So, ilagay natin yung patola. Ayan. Mabilis lang tumaluto eh. Yung ating patola. So, buhos na natin lahat. And, so, ayan na. Ito yung ating lagay na natin yung ating sotanghon. Sotanghon, chicken broth cubes, yan, and yung ating sili. So, pagsabay-sabay na natin. So, ayan. Yung ating chicken, since madali lang naman maluto yung sotanghon, yan. Then, add tayo ng salt. So, yan, salt. Okay na to. So, 1/2. 1/2 ng salt. So, ayan. So, wait natin din kumulo siya. Ayan. Takpan ulit natin. Check natin kung luto na. So, ayan. Kulo na ulit. So, add tayo ng chili powder. So, ayan. Okay na yan. Maanghang na. Then, add natin yung ating dahon ng sili. So, last na yan. So, ayan. Luto na. Ayan. So, wait natin ang kumulo. Check ulit natin. So, ayan. Tikman lang natin. Sarap. So, yung sarap. Ayan. Luto na to. So, pwede na natin panguin. So, ayan. Luto na yung ating chicken sotanghon. This is our sotanghon. Yan. Ready to serve na.